my YouTube channel. This is Marian Tolentino, and for today's video, pag-uusapan natin ang Ulanzi VL30. Okay? So, ang nila naman ng VL30 box ay ang charger, diffuser, Ulanzi light, and manual. Okay? So, ang kanyang ito ang kanyang mini light. Ito ang kanyang on and off switch, shoe cold, shoe base, cold shoe base, or yung na-adjust. Ayan. Ito naman ang kanyang charger port. Ang charger niya ay Type-C. And dito ang kanyang light indicator. Okay? So, hold lang natin to ng 1 to 2 seconds. Ayan. So, maliwanag siya. Sobrang liwanag niya. Lalo na pag walang diffuser. Yung diffuser na to ay nilalagay dito para hindi masyado masakit sa mata. Okay? Mas maganda merong diffuser para hindi siya gaanong masakit sa mata. Lalo na kapag nakatutok sa atin ng selfie, pang selfie. So, ito ay meron siyang, ito yung kanyang light indicator. Meron siyang 4 na volume or na pahina na palakasan. So, ito yung 1. Yan yung kanyang level 1, level 2, level 3, and level 4. Yung level 4 niya, yung parang SOS na, yung parang humihingi ka ng rescue, ganon. Pero, yan. And, yan. Yan yung pinaka-normal niya. Okay? So, lagay natin si diffuser para mas maganda. Hold muna natin. Off. So, try naman natin ipasok si diffuser at itatry natin yung kanyang ilaw with this plastic. Okay? So, dapat pareho lang ang kanyang bilog. Ayan. Try natin. Mamayang gabi. So, ayan kanyang light indicator. Malalaman naman pag mahina na yung battery o kung wala na yung charge. So, level 1, 2, 3. Ayan. 4. Okay. So, try natin siya sa GoPro. Okay. So, itong aking Ulanzi na pang GoPro kung saan merong mirror na pakikita mo yung back screen pag ikaw ay nag-video. So, lalagyan natin siya ng Ulanzi din na lights, mini lights. So, dito natin siya kakabit. Ayan. And then, lalagyan natin dito ng GoPro and ng tripod. So, try natin. Okay guys, ito ang aking setup ng aking Ulanzi with lights. Okay, and then open natin ang light. Ayan. Guys, ito ang aking setup ng aking Ulanzi with the microphone. So, try natin ang kanyang lights. Okay, so open ko na po ang kanyang light. I-close ko na lang muna yung ilaw para mas maganda. Okay? So, ayan guys, nakapatay yung ilaw. So, ito yung sample ng light. Okay. Sample ng Ulanzi with light. Level 1. Ulanzi level 1. Okay. So, laksan natin. 2. Level 2. Level 3. Level 4 yung nagbi-blink. So, ulit. Ayan yung 1, 2, 3. So, mas maganda yung 3. Yan, parang kitang-kita, 'di ba? So, ayan po yung light na gamit ko nung naka-close yung aking kwarto. So, ayan po, pwedeng mag-vlog or pwedeng mag-video gamit ang GoPro na with Ulanzi mini light. Okay? Okay? So, yan na po yung sample ng aking video.
Okay, so akin lang i-off. So, yun po ang aking sample ng video. And sana po ay nagustuhan nyo yung video ko. And please give me a thumbs up, like and comment to my YouTube channel. And pakasubscribe na rin po. Thank you po for watching.